Okay, go. Halika na, tour ko na kayo. Umuulan na. So, ito na yung unang bahay. Hi, this is Elle and welcome to another video. Ang video natin today is yung tour ng aming bagong bili pero lumang bahay na siya. Sa mga nako-confuse, anong bagong bahay? Anong biniling bahay? Ganyan. Actually, shinare ko na siya dun sa ating second channel. O baka na-confuse na naman kayo, anong second channel yung pinagsasabi mo dyan? So ngayon, isi-share ko na yung detail ng lahat ng kaganapan dito. So, sa mga hindi pa nakakaalam, gumawa ako ng second channel. So, vlog channel siya. Actually, isa rin sa mga reason talaga kung bakit ako gumawa. Kasi, yun nga, alam kong, noong time na gumawa ako, nabili na ba namin yung bahay? Parang hindi pa, pero alam kong gagawin na namin yun, doon na tayo papunta. Tapos marami pa kaming ibang plans na mga, basta marami kaming gustong gawin. So, naisip ko, gusto kong i-share sa inyo yung process, yung details, yung mga thoughts ko doon. Alam mo yun, kasi maraming magaganap. Kaya naisip ko, bakit hindi na lang ako gumawa ng vlog channel para at least makwento ko lang yung mga ganong bagay sa inyo. Kaya, andito tayo ngayon. And doon, shinare ko na, kailan lang, a few days ago na, bumili nga kami ng bahay. Doon ko shinare lahat nung kung bakit kami bumili, ano yung thoughts behind doon, ano yung naging basis namin sa mga decisions, ganyan. So, please check out nyo yung ating second channel and subscribe na rin kayo dahil maraming mga magiging kaganapan doon. Pero ngayon dito, i-share ko na sa inyo yung full tour nung binili namin. Bigyan ko muna kayo ng background info doon. So, yung property na yon is 118 square meter yung lot niya. Tapos, naka-divide siya into 2 houses. So, merong isa doon na 2-story na bahay, tapos yung isa is bungalow. Sobrang perfect niya para sa gusto namin kasi plano namin mag-workshop. So, yung hinahanap naming property is yung meron lugar na pwede nang maging workshop agad. At the same time, gusto ko rin ng space kung saan pwede kami magpatayo ng bahay or mapagawa talaga namin yung gusto namin, ganyan. So, parang nung nakita namin yon, naisip namin na okay yun na kasi isang bahay pwede namin gawing parang workshop, ganyan. Tapos yung kalahati naman, dun naman namin pwedeng ipatayo yung bahay someday, ganyan. Alam mo yun, nakaka-excite, nakakatakot. Like the whole process, meron akong parang unsure, ganyan. Kasi syempre, di ba, big purchase yun na hindi naman yun basta-basta, bili ka lang ng bahay, bili ka ng ganyan. Like, big deal na purchase siya talaga. Tapos, first, parang investment property namin. Kasi itong tall tiny house, kung nasan kami ngayon, family house siya. So, syempre, gusto rin namin ng sarili naming investment, sarili naming property. Kaya, yun yung ginawa namin. Bumili kami noon and ang dami naming plano. Sobrang exciting. So, syempre, gusto kong i-share sa inyo yung news na to, lahat ng details, yung process, ganyan. Dahil sinamahan niyo ako from the start dito sa channel natin. And ito parang big milestone to sa amin. Kaya, syempre, gusto kong i-share sa inyo. And dahil excited ako, yung mga bagay na na-excite ako, gusto kong i-share agad ganun. Kaya yun, samahan niyo kami dito sa bagong adventure. Adventure talaga. Next step naman natin. And wala, na-excite na ako. Hindi nyo naintindihan, like, ang dami ko nang i-imagine ng gusto kong look. Ano bang gusto kong design? Ano gusto kong ganyan? Blah, blah, blah. Alam nyo naman ako. Pero I'm sure kung ano yung naisip ko ngayon, mag-iiba pa yan along the way. Pero, hi. Kaya yon, samahan nyo kami dito and enjoy the tour. Halika na, tour ko na kayo. Umuulan na. So, ito na yung unang bahay. Dito natin ilalagay yung workshop kasi basically duplex nga to, 'di ba? So ito yung isang side, ito yung dalawang floor na. So naisip namin dito na lang yung workshop. Tapos sa kabila, yun yung papagawa natin na bahay. Pero halika. Ano lang siya. Tapos, di ko alam na sabihin ko dahil babaguhin natin to. Pero anyway, itong side na to, ano gagawin dito sa front part? Medyo upholstery, tapos storage, tapos material, something. Ito, lahat to existing na, ganyan siya. Before daw, pinapa-rent daw nila to eh. So, dito sa likod, dito this is where the magic happens. Dito tayo magpe-paint, magka-carpentry.
Kasi gagawa natin to lahat ng malalaking exhaust, tapos basta kung ano yung best way para ma-maximize talaga to. So, exhaust system, mga fan, ayusin, yan lang. Ayusin natin to. And maluwag siya actually, kasi yung dalawang property, 118 siya, dalawa na. So, siguro itong buong to mga nasa 60, half siya. Mas malaki itong side na to so mga nasa 60, ganyan. Ayan, akyat tayo. Parang ang kasi ng tour na to. Kasi wala pa masyado. Kasi nga before tour, next time mag-after tour tayo. Tapos, dito, ito. Basically, 2 bedroom siya talaga. So, ito yung unang bedroom. Dito na yung tulugan na gagawin. So, syempre, aayusin natin siya, i-refresh, papagandahin. Wala, gagawin natin siyang cute. Kahit na simple lang. And lahat ng flooring pala dito, ayan, ayusin natin, papalitan natin to dahil for some reason, ang nipis pala ng flooring niya, kaya ang lambot. So, syempre, gagawin natin siya ng mas better, mas matibay. So, gagawin natin to 2 double deck. Basta, gawin natin komportable and maganda. Tapos, ito yung abang nila sa CR. So, nagtutour talaga ako ng mga luma at mga walang lamang bagay, no? Ayusin natin ito. Lalagyan natin ng tiles, the work, CR. Tapos dahil sa baba nga, gagawin na natin buong workshop. Maglalagay tayo dito ng mini kitchenette para meron silang kitchen area. So dito tayo maglalagay para yung plumbing nakakonect na sa CR. Then, the other side. So ito yung other side niya. So gagawin naman to, ito yung pinaka pang upholster area para malayo dun sa sa mas maalikabok na mga work. Kasi yun, i-close off natin yun. Tapos ito, tatanggalin natin tong wall na to para maluwag, very fresh, bright dito. And, alika, may papakita ko sa inyo. Tignan nyo yung room dito. Meron silang mural. So, sabi ni Yusef, gusto niyang, kasi papatanggal tong wall na to, di ba? So, ito-try natin yung best para makip to ng buo. Tsaka meron din siya dito, oh. So, yung previous na tenant siguro nila dito, artist. Kaya gawa-gawa siya ng mga ganyan. Di ba cute? So, ito yung tour nung first house. Doon naman sa bungalow, yun yung kabilang side. Yun yung mas pa, as in mas luma na siya, mas makikita niya kung ano yung sinasabi ko. Ang luma na niya. Yun yung part na papatanggal natin buo, tapos papagawa natin ng bago. So, punta na tayo dun sa kabila. Let's go! Yun yung katabi lang niya. So, ito. Hello, hello. So, ito ngayon, nandito yung bungalow side naman. So, ang sabi sa akin, ang history nito, itong side ng bahay, ito yung original. Tapos, yung kabilang side, yun yung pinatayo lang nila na mas recent, kaya mas bago yun. So, ngayon, baliktad naman, yun yung i-keep natin, ito lahat yung papagiba natin. Pero, pakita ko yung muna sa inyo. Hindi ko alam, ito na yung tutor. 2 bedroom din daw to. 1, tsaka 2. Ano meron dyan? Magbubuo ba kayo dito? Hindi mo pakali, kailangan na kumilos. Tapos, meron silang outdoor area, oh. May outdoor pa, ang cute. Tadan! Pero lahat to, mag-iiba yung itsura dahil baguhin natin tong buong area na to. So basically, yung kabilang side, nasa 5 meters yung lapad, ito 4.6. So mas manipis to ng konti. Sad, pero okay lang yan. Magiging taller na. Magiging taller to, tsaka tignan natin kung ano yung mangyari. Pero exciting, hopefully, ano ba? Anong gagawin natin? Hopefully, kailan ba matutuloy to? Hindi ko sure, pero soon, yung workshop, uunahin na natin, gagawin na natin siyang working. Tapos kapag gumagana na yon or something, ito, pinagpaplanuhan na namin, gagawa na ng design, papakoat tayo. Depende pa sa iko-coat, tignan natin kung ano magiging plano, pero someday soon. Sana within 1 year, mag-ayos na to. Talaga lang, pero yan. Samahan niyo ako sa ginagawa namin mga games, laro, adventure, kung ano man ang tawag dito. Exciting, nakakatakot, pero fun. Yehey, yun lang. Hopefully na-enjoy nyo tong walang point na tour na to. Pero hindi, may point to kasi makita nyo yung before para mas ma-appreciate nyo yung after, di ba? Yes naman, yun lang. Bye!